Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pelcar Sumera at welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng Mickey Noodles. Ito po ay gawa sa flour. So, ito po ay mostly na ginagamit sa Ilocos. Mostly sa Ilocos gumagawa ko sila ng Mickey. Actually, meron po silang parang maliit na karinderya o restaurant. Mickey lang po ang sineserve nila. So, gagawa po tayo ngayon ng Mickey Noodles. So, ito po ating mga ingredients. Meron pa rin bawang. 1 bulb of bawang. Meron po tayong atsuete. Pwede rin yung seeds. Meron po tayong shrimp. Bali 1 package na shrimp po ito. Pwede rin ho yung pork belly. Kung wala ko yung shrimp. Meron din po tayong black pepper. Meron po tayong oil. Kahit na anong oil po. Bali 3 tablespoon na oil. Tsaka 2 tablespoon na fish sauce. Ito po ay half kilo. So medyo marami-rami ho yan pagka umalsa. So yan po ang ating mga ingredients. At later on kakailangan natin ng scallion pang garnish natin. Meron po ako sa backyard kaya kukunin ko na po mamaya. So, ayun po, at umpisahan na natin ang magluto. Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pelcar Sumera. Kakailangan po natin ng 1 can of coconut milk. So, ang unahin po natin ay itong 2 tablespoon of oil. 1, 2. Ayan po. Igigisa po natin yung bawang. So, pag mainit na po yung oil, ilalagay na natin yung bawang, garlic. At i-brown lang ho natin siya. Light brown. Ayan po, light brown siya. Ngayon po isusunod natin yung shrimp. Tapos po, susunod natin yung patis, fish sauce. 3 tablespoon po. Pero pagka kulang po yung lasa, pwede pong lagyan naman po ng asin. Asin na lang po ilalagay natin kung kulang po. Kasi hindi naman po, like I said, pag nagluluto ako, hindi ho para-parang panlasa natin. So, yan, kumulo na ho siya, pwede na ho siyang haluin. Tapos po, ang susunod, itong coconut milk. Yan. Ipapakulo natin hanggang mag-caramelize din po yung coconut milk. Tapos po ay i-smash lang natin para madurog yung milk niya, coconut na nabuo. Matutunaw naman po yun mamaya. So, papakulan natin, ilalagay na natin sa high.
Ito ay tatakpan natin. Yan. So ayan na po, kumulo na. So at least nagka-caramelize ng konti. Ilalagay na natin po itong atsuete. Huwag munang hahaluin po, hayaan lang ho siyang madurog. Hindi ho madurog, madissolve pala po. Na ho siya maglalagay tayo ng 3 cups of water. Tapos papakuluan lang po natin. Tapos tatakpan po ulit natin hanggang kumulo. Kumulo na siya. Lalagyan po natin ng 1 teaspoon na black pepper. Po ay titikman natin. Wow, napakasarap po. Tamang-tama lang yung alat. Po isusunod na natin yung Mickey noodles. Bale, half kilo lang po ito. Kaya. Pero kung kulang po ng tubig, pwede nyong nagdagan ng tubig kasi umaalsa po ito. Kaya, ayan. I-mix lang natin. So, ayan na po ang ating shrimp Mickey noodles. At salamat po sa inyong papanood at sana po ay nagustuhan nyo itong sinare ko sa inyo. At gagarnisan na lang po natin ng escallion. Thank you po sa inyong papanood. God bless po ulit sa inyong lahat.